It's cat time again! Hi, ako rin si Alem Garcia, Queen of the Kitty Cat Kingdom. And today, I have a very important message. Kung karon na dato na ka, abi nimo nga pwede na ka magminaldita, ayaw day, squaag po na nga thinking day. Dapat karon sa imong status nga, laysho na kintahay ka. Dapat, paski bawo ka mo plastic. Plastic ang skills ba? Ha? Kaya nga naman, laysho ka di! Naman siya mas dato nimo. And mas samok sa jud sila. Sorry, because they outrank you. Naman siya mas herbof pa nimo. Pero aki baw, mas mo dato pa na sila in the future. Pag binutan, dira! Step 1. Practice mong fake smile. Siya din ang artista ang smile, ha? Dapat maabot sa North Pole ang imong smile. And that's the key to a plastic ngisi. Kung nagani man agad mo sa event, tagda siya ng bongga. Machismis gali ka day, wadyo kay career ba yun? Mwah! Parehas ang kulot sa akong outfit ang burikan. Maglagot lagi ko. Mwah! Dali po, Jud ko. Laki ni si Alam mo, babay. Naday ko siya kani mo dayo. Parehas ang color na yan. Hashtag Sweetie! Ano ka diri dayo? Ay, hello. Hello dayo. Kasya ba ni mo dayo? Asa mo gold dayo? Asa mo gikuha dayo? People. I have people everywhere. Oh my God, so yaman. Emoji. Emoji. Step 2. Tungod sa kadaghag di malata nga baso tao sa events, you should master the art of ngisi libak. Day, kamu bukan day sa mga day. Wala dyan day. Kamu bukan na sa mga gila day. Kabit na ba na sa mga gila day. Kay ko, no? Hello, ako sa tingin. Kabit sa ko sa unad day. May galit day. May kikumutaga. Day, kulip. Day, siya. Tago ang cellphone, Day, grabe day. Kaloko yun. Day. And lastly, step 3. Para makita sa mga tao nga laysyo kag mga friends, and this should be obvious na ipaplastika na ka na nila, use your fake smile when posing for photos! I-post dahil sa Instagram with a caption that defines your friendship. Options include, my dear friend, or my beloved friend, or my good friend, or my beloved beautiful friend, or my giatay friend, or mga giatay mong tanan! Para may establish na super friends jud mo. Balag dili gud mo close. Wa may kiki-number niya? Ayaw di. Wa ara ka day. And there you have it, my kitty cats. Pag-amping and only use these skills when necessary. Pero alam, ano kailangan mo siya kung makatulog fake? Natural! Illegal na ba yaron magsunog-sunog ng plastic? Swerte ka. I would like to thank Nails.Close Cebu for my nails. Sponsored na si Oka. And Dexter Alazas for my very beautiful outfits. Sponsored na si Oka. Till next time. And remember, keep... Kung nakatanaw gani ka nga video sa imong phone, congratulations! Laysho ka. Wala ka nag-free FB. Kaya sabi mo gamit sa free FB? Mga squaara! Kung dili gali mo ka-afford og data, I'm sure maka-afford mo ani nga t-shirt. We are pre-selling this t-shirt on our website. Just click the link here, and here to know how. Keep climbing! People, akong tiyan, ayaw ta, maluwi ka.